dili. Pasig. Oh, tarayo pa ko ano, airport. Sa luma? Oo. Lagyan kami sa... Nandito na po ako sa Bicol. Ito na yung Mayon Volcano. Ayan, ang ganda. Yan yung Mayon. Famous Mayon Volcano. Dito po yan sa ano, sa probinsya namin matatagpo. Nung hindi pa nag-ano yan, nag-eruption, talagang napaka-perfect ano yan. Perfect cone ng ano na yan, ng Mayon na yan. Ang ganda talaga. Dahil nagkakailang maulit na rin siya ano, nag-eruption, talagang marami ng tinaanan ng mga lava, kaya hindi na siya gaano perfect. So ito yung ano namin, yung pagpauwi sa amin sa Eriga City. Mga nagkakailang taon ang mga madadaanan pa namin dito. Ilang taon pa? Joper, Ha? mga ilang taon? Walo pa. Walo. Yan, kagagaling lang namin sa airport. Sinundo nila ako galing Manila. Kaya yan yung pinakahuling destination ko galing sa Canada. Bali pang apat na ride na aeroplano. Grabe, nakakapagod. Umalis ako ng Canada December 21. Anong pitya na dito. May naglalakad, nakakamiss yung nakapayong. Ito yung mga pampasaherong jeep, mga kasalubong namin. So ito po yung ano, yung bayan ng Daraga Albay. Sakop na ng Albay, di ba? Ang ganda ng panahon niya, naninibago kanina. Kahit nasa aeroplano ako, kahit may aircon, talagang namamaypay ako. Pawis na pawis. Talagang probinsya dito sa amin. Sarap tumira sa probinsya. Napaka-fresh ko ng hangin. Yan. Sa mga hindi nakakaalam guys, ang bayan ng Daraga Albay, dito nagmula yung mga magagayon na babae, yung mga sumali sa Miss Universe, tulad ni Miriam Kimbao. Ligaw ata siya. Pati si Lara Kigaman, taga rito din. Gloria Diaz, taga rito din daw. Maraming mga artista dito, mga nagmula rin sa probinsya namin dito sa Bicol. Daming rider, nakakatuwa. So ito talaga ang daan dito, yung pag ganito mga pa-curve, may mga bahay sa tabi-tabi, kabila. Kaya kailangan talagang hours pagdadrive dito, yung mag-iingat, dahil residential pa rin to, kahit highway, national road papunta sa mga ibang town, papunta rin sa aming city, sa Eriga. Ayan po. Kita na naman namin yung Mayon Volcano. Ayan, Mayon Volcano. Namumulikat na ang aking kamay. Malinaw ba yung camera ko? GNP? Malinaw? Gaano kalinaw? Kasi linaw ng mata mo. Ayan may kama ng mga baleri.
ba yun yung bundok natin, Eric ah? Magkabay sa napalan yan eh. Ito ah. Ayun, volcano. Alright, dito na kami sa amin. Ito, pasok. Grabe ah. Grabing pinagkaiba na oh. Tayo sa mga buloy-buloy katwisito no. Sa mga pagdudumpawon. Saan si Kuya Gus? Sorry. Saan yun? Buray, iba na baga na. Grabe na pinagkaiba ka. Ilang duot. Sa'yo manan. Mundo sa barkada niyo. Pare. Dito na kami. Ano? Isa yan. Saan? Ha? Clinton, presa ng Ngeso Magdudong pa pa naman. Dito na kami sa amin. Oh, ikaw magdala nito. Tap mo na. Lahat. Dito na kami.